Ano ba ano namin kapita? Kaya nagtatag naman sa una. Oh. Wala ka na? Pag-daw si Tiro raw. Ay, hirap din. Tiro ba rin Tiro ba? Pinupost na ako sa Tiro. Ako pa niya sa kwan bang. Ano na ito? Gun sports ba sa'yo mo? Guwapa, bilhin kayo. Guwapo ito pinakasot. Ay, hindi ko talaga sa ano sa'yo. Nakawad. Nabawa kang again? Hindi naman. Eh, kasi baka sayang. Pag-favorite ko rin. Pag yun yung nakabili sa bahay niya, ano? Ano mo? Kain. Galing camera. Bahay niya. Wala. Mia. Umiya ba? Wala. Sinisilip-silip ko lang. Ano ako? Hindi ba ka madagdag? Sabi mo sa live mo. Oo, pero wala pa naman bago. Binili naman niya. Pero, Ay, si Kira rin, si Charlie, Kwan. Ay, Ay, Kang. si Charlie, ano? Ano, ang gwapa! No, hindi na ko ganang pananaw. Rung church, muli ang kuan. Guwapa. Wala na yung gwapa. Nga naman, vlog silang dahil Gwapa. para sa'yo, sino dapat manatili? Sa tingin mo, sino yung tunay na nagpapakatotoo? Ma. Hindi si William. Lock sa kanya lang. Ben, wild lock. Kabot mo, ano ba? Ba't ano ba? SM na. Kasi pabot na lamig, ba't ilang bat ano yun? Pagong ka bang ito? Hinita na ng lisensyon ba? pwede naman. Ano yung Nga. mga uban yung grapon? Mabro ka ng teng? Dali naman eh. Na may Korean powder, kanin pala na, kimchi powder. Alam niya na kung kimchi sa una ka ito, lang sa sugar din. Kato, lami ko. Alam mo, ganyan kimchi lang. Ako dito unsa basta kimchi di ba dito ina ko. Yung kimchi gaw nga lang lami ke. So, paano lamig yapon? Ang pinakalami ano ang kimchi kada bitong sa overpass dapit sa Galaxy. Ya. Korean Mart ya. Ano ko sa mo hina? Sila kayo mo anak. Korean. Oh, kana yun siya. Koreano kita giana. Ang Korean, Di naman gud na ako ma-identify unsa nila may kimchi kay sa Japan parang daan Oh, sa lagi. klase ba Tapos ko yan. lang, italit ko yun. Kaya piniko. Ang mga susi sa Japan ba? Yung okay? Yung ibo dito eh? Hello pak, 100 star. Thank you ma'am Ami. Thank you so much. Sayang talaga si Alessandrini no wala. Kasi hindi ako sa imo ba kung naka dito sa PBB bonus ng mga lalaki yung kabat. Ba? Puro gi gwapo, wala gi saka. PBB ba karon? Gwapo mo gyapon tong among batch kasi sila Albi baya sila ni Kylie Chari, Lajan Adahar, Ian. Si Justin, puro mag isasalan ang mga lalaki karon. Kapag ang tuon ni Kuan, ang ituon ni Daes. Gwapo, no? Oo. May bakla daw sa iyo nila. Sino kaya? Si Joshua, gwapo. Ganan sa dating ni Ralph o ni Emilio ilang drug intimidating. Intimidating, oo, correct. Ay, nabi ang video si Rap nagana. Twitter. Ikaw tayo yun, Kuan, kay ka. Wala mo kita di ay? Wala, wey. Basta di ang Padabi. Nagdala sa Twitter sa una, pero sa Twitter kumakalat. Kaya ganyan yung Diaz. Sabi ay. Ako pag hindi ana.
Ngayon, yung bike sa ball, bro. Hmm? Ibig sabihin ng ball ba? Wala kang game, right? Di lang kayo muling mapil sa Magic Ball. Sa ano na? All-Star. Ako? Baka di ba ganina, dito nga, kuwanta ka Ang pinaganan, ikimain man. Dako yung wala. Kasado man ta. Huwag mo tayo bayad, ganyan na 500. Kasado ka. Kamu duwan ng... Ikaw doon, ang duyan? Ikaw doon. Kayo. Ay, hindi ka. Ako turo, kung dalawin. Sakto. Kung mag-coke mo, pag-coke mo, ako rin. Lalo pati may... Hindi na sila mag-coke, mag-hata yung coke tayo. Dili kay dili lagi ga brown ang tubig ba? Kabulok ka ang brown ng tubig. Saka lang mag-brown pa. Pabaya. Hindi magkakadang ulan. Sa kwan mo na Kung Santa pabaya Clara. ako so. Santa Clara man nakabuli ko sumpay. Kung di ka ba? Pero pala na kabili gyapon. Ano ba soft drink? Utang ka dyan, 50. Wala ka sa kuha. So, walang grade man. Pakpa mo sila. Bayad for one. Abalitin na sila. Saka nag-almakal? Wala nagkaon ka? Dili magkaon ka dili? Wala. Bakit mo ka kaon dia? Post and update. Update. Lubot yung kamulan eh. Kamulan ni. Then, Nagsabot ng mga minibot king. hindi ginawa mo na dayon. Yung ba nga dili na lang. Okay naman ako ante. Dito ta. Ako, Margel. Nagdil. Patamulan. Wala ko magkamulan eh. Nagdili ba akong set up gapon? Nag-okay na kung nangyari niya. Dito matulog. Aircon. Ano ba? Nagbaliba na lang kung ano yung bidayon. Nila Argel, alas 3 ang lakaw. Wala kayong matagal. Hala bating! Napay, pero kasi dito bray. May balay. Natalad ako ng balay. Defect. Abala na, oy. Kariyara na lang. Kami gabi may magpapaan dito, gilid sa kasada ra gilid, pambilan gilid. Kasi sarap ko. Natansya, malamang kami. Medala, medala. Hello. Hindi mo si anak kay mo mo sa public din kada kada ni picture mo enjoy. Tulog na, tinulog. Sibuk ka ba? Nang tinulog ba, ikaw ka-enjoy kayo bila. Kasi yung maskara ka kaya. May lang iya. May okay naman ako maingana ko nagama picture. Agawori ko kay ako Nakauban. makauban maglakaw dili na paka-diretso kay hala magpictura na. Yo, ako. Sabay ka. Tabla lagi. Tabla lagi.